Actually, wala talagang patutunguhan tong contest ng challenge na to eh. Hey guys, it's Jak Relucio. Welcome back to my channel. Maraming salamat nga pala dun sa mga sumali sa last giveaway ko. Thank you sa pagsuporta at saka sa pagsubmit nyo ng NPs. Lahat yun dinasa namin. Salamat din sa Rica's Kitchen sa pakikipag-collaborate sa akin for my first giveaway. Maraming salamat talaga. At nag-enjoy yung mga winners doon sa lasagna na pinadala namin. So thank you ulit. Huwag kayong mag-alala kasi marami pa tayong surprises na ipapadala sa inyo. Kaya tutok lang kayo dito sa aking channel. Okay, so for this video, kakaiba siya, yeah, kasi challenge ito eh. Kasama ko yung sister ko dito, ayaw niya magpakita sa camera. Nasa likod lang siya ng camera, nahiya siya, mabait yan, at... Joke! Hala, baka na-offend ko. Sorry na. Siya may pasimuno nitong challenge na to. Huhulaan ko yung flavors ng drinks na binili niya sa isang milk tea shop dito sa subdivision namin. Anyway, yan, huhulaan ko lang. Hindi ko talaga alam yung menu nung shop na to, pero alam ko yung brand, but hindi ko talaga alam yung menus. Ayan, so may 2 tries lang ako for every drink na ibibigay sa akin. Tapos after nun, sasabihin niya ko na yung tamang drink na yun. Yeah, I guess that's fair. That's kind of fair. Anyway, so yeah, let's begin. Ito na yung blindfold. Kung hindi talaga siya blindfold, headband ko talaga. So, susuotin ko muna. Balikan ko kayo. So, ayan, sinuot ko na yung headband / blindfold ko. Para akong ano? Dito. Wala kasi makihanap na iba eh. Sorry na. Ayan, so sisimulan natin sa first drink na ibibigay ng kapatid ko. Hoy! Ayaw magpabukas. Ayaw magpabukas. Sky. Ano to? Cream cheese. Cream cheese. Rock salt cream cheese. Wintermelon cream cheese. Brown sugar kasi ito. Pwede na. Sige. Okay, next. Not a good food critic. Is this coffee? Anong coffee? Hulaan ko ba yung buong flavor? Coffee Madness! Malamang di ko mahuhulaan yung madness. Anong klase? Talaga? Wow, okay. Yeah, it is Coffee Madness. And it has coffee jelly here. Yum! Masarap siya. This reminds me of the drink in Starbucks. It's so good. I like this. Next! Alright, next. Parang kinakain ko sa quickly. Taro? Taro ano? Kailangan ko ba kumpetuhin? Taro Madness ba to? Taro lang. Taro lang. Yeah, tama. No, cream cheese. Taro, cream cheese. Mali kapatid ko. May cream cheese siya sa gilid. Yeah, masarap siya. Yeah, masarap siya. This is good. Pero mas gusto ko yung coffee jelly. Yay! Dalawa na yung tama ko. Actually, wala talagang patutunguhan tong contest ng challenge na to eh. Huh? So may cream cheese siya, and it tastes like an ordinary milk tea, which is a milk tea cream cheese. Or is it Okinawa cream cheese? Oh my god! Hindi ko rin alam yung difference ng Okinawa at Hokkaido. So, nanguhula lang talaga. Okay, next! Busog na ako. Ano to? Hoy! Wintermelon! Aray ko. Yeah, tama. Wintermelon. See? Tama ko. I am a milk tea. Tawa? Connoisseur? Connoisseur ba tawag? Wag na. Yun, nakailang tama na ako. 4? 4? So, isa lang yung mali ko so far. Oh? Okay, last drink. For sure, baka mahirap. For sure. Anong punishment pag nagkamali ako dito? At dahil napakahirap mo. Giveaway! Giveaway na naman!
Giveaway daw sa kapatid ko pag nagkamali ako dito. Wait lang. Alam ko to. Lasang... Uy! Parang jasmine. No. Hindi. Ulong. No. Mali. Wait lang. This is coconut. No. Na-wrong pa ako. Wait lang. Isa pa. Hindi ko nasabi na ako. Fruit ba to? Nope. Clue. Clue? Pengeng clue. Yeah. It's a childhood candy. Huh? Hindi siya chocolate. Candy talaga. Like, candy like hard candy. A popular childhood candy from China. Sabi na! Well, hindi naman siya ganun kalasa. I'm not sure. Yeah, since sinabi niya from China, this is white rabbit. Is it? Actually, hindi siya lasang white rabbit. May pagka-herbal yung lasa. Lasang alugbati. Parang underwhelming yung lasa ng white rabbit. Nakailan ako? 4? Ayan, naka-4. Naka-4 and a half ako out of 6. Not bad. Likpit muna ako at balikan ko kayo, guys. I'll be right back. So, there you have it. Thank you guys for watching. Alam kong panibagong paningin to sa inyo kasi ito hindi usual na ginagawa ko for the past month. Thank you ulit sa Happy Jinju for sending their milk tea products. Napakasarap naman talaga. I think, do they deliver outside ba? Oh, okay. Own delivery. Anyway, lalagay ko naman yung social media links or yung social media accounts nila dito sa may description box dito sa baba. Kung gusto nyo na ng wide variety of milk tea flavors, pumunta kayo sa Happy Jinju. Check nyo yung Facebook account nila and then nandun lahat yung list or yung menu nila. Makikita nyo yung ilang flavors sila meron. Like a lot, di ba? Parang 30 plus flavors. I think 30 plus flavors. Tignan mo, nahulaan ko yun out of 30 plus flavors and lots of sinkers. If you guys enjoyed this video, please don't forget to like and please don't forget to subscribe. And also, don't forget to share this video to your friends and to your families. And salamat nga pala sa kapatid ko for assisting. I'll see you guys next week. Tune in here on my channel, Twitter, 3:30 p.m. Same time, same place, only here, your constant source of surprise and delight. I'll see you guys next week. Bye!